Para po maayos ang dahil ng trapiko para sa FIBA World Cup na gaganapin dito sa bansa, sinuyod na ilang taon ng MMDA ang mabuhay lanes at iba pang alternatibong ruta. May unang balita live si James Agustin. James! Gang, good morning. Nagpapatuloy itong operasyon ng MMDA sa mga mabuhay lanes maging sa mga alternatibong ruta bilang paghahanda pa rin sa FIBA World Cup hosting ng ating bansa. Marami mga motorista yung natikita yung Iba naman ay nahatak igan dahil mga nakahambalang sa kalsada. Sa Camias Road, inabutan na nakaparada sa bangketang isang kotse at motorsiklo. Dumating naman ang mga driver kaya tinikitan na lang sila. Ang isang rider sa bangketa rin nagparada ng motorsiklo. Pero kahit tumabas siya mula sa isang establishmento, hindi na muna siya pinayagan ng MMDA na mga pagmaneho nakainom ang rider. Inisyuan siya ng ticket para sa illegal parking. Sa Anonas Corner K10 Street, may SUV na nakaparada sa mismong kanto. May road markings pa man din doon na bawal magparada. Isang pickup naman ang kinilangan ng hatakin dahil nakahambalang sa kalsada. Dumating man ang driver pero lagpas na sa ilang minuto na itinakda ng MMDA. Ito na ang ikalawang beses na nahatak ang sasakyan. Ayon sa MMDA, ilang araw na sila nagsasagawa ng operasyon sa mga alternatibong ruta at mabuhay lanes bilang paghahanda pa rin sa FIBA World Cup hosting ng ating bansa. Yung traffic management plan na nakalatag for the FIBA World Cup, ang main thoroughfare natin will be EDSA. No? Pero pagdadaan yung mga convoy, there will be a stop and go scheme. Wala tayong ano, road closure. However, we need to keep all the alternate routes open para hindi maipit yung mga kababayan natin, just in case na medyo mahaba yung stop and go, may madadaanan pa rin na alternatibo, hindi lang EDSA. Samantara iga, nasa 32 na yung mga motorista na natikitan dahil sa iba't ibang paglabag habang siyam na sasakyan naman yung nahatak ng mga tao ng MMDA. Yung operasyon na Manila, nandito na sa bahagi ng Cubao sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.